papunta sa aming spot. Tatlong oras para takbuhin namin bago makarating doon sa Isiran. Si Kapitan Purdin, merinda na. Ganda, kamagutom na. Nakain na ng mamon. Hindi pa naman ba? Hindi ba ito naman? Yung dua ka para dito magsawat nakaon. Merinda tayo, merinda. Yan. Salamin po din. Ay, hindi ito pala sa kabili yata. Yan. Oo. Mamon. Ulam. Yes, ang gusto rin mo ilabas yung ito yung Berto, ito yung yan. Yung dalawang Gatorade lang yan. Hindi ka, tanong dyan. Labas mo. Ba't Gatorade, ba't? Oo. Ano? Sisir mang tubig at natin. Sisir. Ibin balasador, sasaing na. Para mamaya bago sumisid. Maghahapunan muna. Maghapunan. Ilang kilo yan? Sa kalati. Oh, Wala namin panhanap buhay. sigurado yan mamaya busog tayo. Yan na. Ang buti ni. Yan ini nga ni timuonin bangkang parawlag kung yung mga style. Amin ni kaon. Basta. Isot sa kabalyos. Kaya ito'y di nanalo. Sa ikutan din siya nananalo. Sa takbuhan. Kaya sa yung takbuhan talo siya eh. Laga ng sigarilyo. Later. Takbuhan sus. Dinadaan lang siya. Ay bago makaabot din ng kalabanan, doon na rin siya maikot na. Ay matagal makaikot. Inigit-git niya siya pag-ikot siya, kaya talo yung isa yung talagang mabilis. Nico. Talo si Nico eh. Parang Johnson nga kinabitan. Hindi pa yung pa. Tutunan eh. O sa ikutan naman, doon naman siya naiwan. Anong ulam natin? Maato pa. Sura. Ano? Surat at surat. Mali kong tutunan na bitahopod. Surat at ulam, sura. Sura. Yan eh. Manok daw kung tama ulam nga sura. Manok. Matataw. Manok. Nagtaguan eh. Ano may tutod? Ha? Luto na yan, sura, para maka... Ulam namin kanina umaga, di na ubos. Bayas. Kabayas. Nagsisikayan ng kabayas. Ano yan na ulam? Ah, kuan ini manok ini na sura. Ha? Manok ini. Manok daw, manok. Ano ulam ng sura? Nakain ka pala ng manok. Nakaon ko din maupay ini. Uho. Nanananggalan muna natin ito kan madulas. Ulam ng manok. Yan, gamot ito't may mga rayuma. Uho. Pampalakas ng tuhod. Amoy ito. Uho. Dulas. Anong luto yan? Ah, ay kuan na ini gawin na natin ni adobo ini. Adobo Gawin na. natin. Lagyan Adobo natin. nga pinamara. Lagyan natin ng kuan tuyo ini. May tuyot adobo, may tuyo. Meron pa ini. Di ela. Pangaton. Adobo daw na may tuyo. Ini. Ay.
Tingnan namin kung masarap luto na adobong Yan si Bin Balasador, magaling yung magluto yan. magandang panini. Kusinero namin dito sa bangka. Para malaman natin kung ang sarap ng pagluluto ng nasa laot. Oy, tatapon Marunong ka pala mag-adobo. Maurong ini. Oo, lagi nalalabog na namon ini. Bukas na ay naluli. Kita mo ini. Grabe na. Maurong daw siya, maurong mag-adobo. Maurong daw siya mag-adobo. Yun ang mga sahog mo. Amin yung sahog. Sili, sibuyas, luya, bawang. Anong luto? Kalderita? Kahit ano na yun, luto na kung Ha? kahit ano luto yun eh. Basta masarap. Adobuhin mo na lang. Adobong may tuyo na. Adobo nyo na Adobo na may tuyo. amin eh. Bukaan na ito yung magic sarap na lang. Pampalasa. Palasa sa manok. Ayos, good. Palasa din eh. Ang init ang palasa na po. Ho, kabinet, ang Na. tinapuan muna namin bago ilagay sa plato, bago igisa. Adobo ng kalalabasan pala niyan. Adobo na to, lalabasan ito. Tatanggalan muna natin ang lansa siya, tapos sabay babalik sa plato, sabay patutuyuin, sabay gisa. Kaya, hay. Diyos, harap. Tapon pa natin ng konti para Magaling yan. Kusinero namin. Nagtrabaho yan sa restaurant. para maganda-gandang pang-protection ng mga tao. Tagaluto yan doon sa restaurant. Yan yung natin munang Yan ang tinatawag na chicken adobo. muna ini. Ang chicken Manok. manok na ini. Para mga lahok natin ay kompleto na. Mantika, suka, tuyo. Oh, Magic sarap. masarap na yan mamaya. Buka muna natin siya, patutituin muna natin ng kunti. Bayo ko yung pagluto hanggang masubad at mga viewers. Okay. Ayusin mo pagluto ha. Ayusin ko. Para marami makagaya sa luto mo. Paano mga teknik dyan? Mo din eh, para tingnan natin. Ayan na. Naputi na ang manok. Natatanggal ng kanyang lasa. Okay, waray na ito ra. Sige, matatanggal naman ito. Kahit kung malinit, walat lasa niya. Tatanggal na ito, nanay. Tapos, sabay siya, igisa natin. Yan. Ganun pala mga teknik niyan. Ito muna. Sunod na luto naman natin. Pinaupang manok. Mga Kawaray Mix, panoorin nyo ito maigi yung vlog namin. Kaya magaling magluto yung kusinero namin. Paano muna, konting Nag-adobo siya ng manok na may tuyo. kulo lang. Tapos tatanggalin na natin. Masarap to, masarap. Mukhang masarap. Nangangamoy manok na. Ba? Ang kusinero namin, Bin Balasador. Ni. Dati daw siya nagtrabaho restaurant. Ah, Saan na restaurant sa IPSA? Sensya. Sa IPSA. Sa IPSA pala daw siya nagtrabaho dati. Sensya nagtatrabaho. Ayos ka talaga. Ubod ka talaga ng tindi. Magaling pala to, magaling. Kaya umalis siya doon. Kaya mababa ang sahod niya. Masarap yung luto niya. Ang sahod niya mababa. Tatanggalin na namin ngayon. Tapos igigisa uli. Tinanggal lang namin ang lansa para maganda siya na iluto. Igigisa na uli. Para namin ginaya. Nilapuan muna niya pagtanggal ang lansa. Yung battery nga nasa hindi Para matanggal yung kanyang mga laway-laway.
Yan. Umba mo nito, kanan? Na natin. O, yan ang ulam namin mamaya. Kung may naman mga Hapunan namin, hapunan. Ano po namin to? Lutong boy lugro. Tanggal lang ng hindi ba't mo magbawas? Eh, baka maingin naman ito nga. ano. Pero hindi mo inulit. Waray. Ha? Kaya kami maya alis na rin kami. Kung ulit kami kalautan. Yan mga po. Ngayon, Mga po. tatanggalin na natin at igigisa na po natin ang manok. Po. Isahin mo, ayusin Wala. mo. Luto na magugustuhan ng mga Ito na po. Patuloy muna natin Pangkantin na naluto to. para Mga pang big time ng mga restaurant yan. Mga Coramix. Kusinero na rin. tapos lugyan na natin ng kunting mantika. Yan ang kusinero namin ngayon, Kaparamik, sa Alisados. Ayan, kunting mantika po lang. Mantika lang daw. Tapos pagdamihan natin kay malangis na pong manok. Yan, medyo pa init-init muna natin ng kunting mantika bago ilagay natin yung panlahok, bawang, sili, sibuyas, luya. Tingin ka muna sa camera para makilala ka. Ito, Yun. kami, Yan, sa Binbalasador. nandito kami ngayon sa Porton Island. O, dito sa Porto, no? Ayan ang Porton Kami Island, sa katabi gilid, namin. Oh. nakapundo. Nakapundo kami. Dito kami kumubli kay Kalmada pagluto. Yan, Porton Island yan. Ang ganda ng view dito, puti ang buhangin, malinis. Pwede dito puntahan magligot mga foreigners. Kahit hindi foreigners, pwede dyan. Hindi, Basta marunong lumangoy. yun. Na, Ano lagyan po, na ng bawang. nilalok na po namin yung bawang. Lalagay na. Tapos, maya yung sibuyas po. Ano muna natin yung bawang. Luto-lutuin natin para medyo masarap. Yan. Tapos, ngayon, sunod, sibuyas. Yes. Sibuyas na po. Ang bukan muna natin. Bago yung luya. Yan po. Yan. Po. Lambot na sibuyas. Saka naman natin ilalagay yung luya. Yan na. Yan na po. Yan. Luto-lutuin muna natin yung luya. Sabay natin lalagay yung siling haba. Yan po. Yan. Maamoy na yung luya. Sumarap na ang amoy. Okay, lalagay natin naman yung siling haba. Yun. Ako. Yan. Yan na po, nasisimot na yung hanghang. Saka ilalagay na po namin yung manok po. Na. Ito na po. Yung manok, talaga yung ilalagay na po namin. Yan po. Yan, ilagay namin ng konting sabaw para makasalab ng salasa yung mga lahok sa manok. Yan po. Yan. Ayan na po. Yan. Tatakpan muna natin ng konti para pakuluan muna ng konti para sagbay lagay ng mga magic sarap. Tsaka tuyo. Tsaka suka po. Yun. Yan, yan ha. Tatakpan muna namin ng konti
para Mamaya uli. oo, mamaya po uli. Lalagyan na namin ngayon ng tuyo. Ito na po. Na. Lagyan na po namin ng tuyo. Po. Huwag lang natin dami ang gano dahil sobrang alat siya. Tama lang yung Magic sarap lang, huwag nalagyan ng ano. oo, tama lang yung kanya. Tinimplahan na yung ulam namin. Yan, oo. Yung tama lang yung makapasok lang yung konting sip-sip sa laman yung tuyong lagay namin. Yan. Ngayon, yan, ilagay na. Lagyan po namin ng magic syrup. Po. Magic syrup. Lagyan po namin. Po. Yan. Magic na talagang sarap. No, lagyan namin ng magic syrup. Yan po. Yan. Ngayon, titikman lang muna natin kung maalinamnam na. Ito po. Ayos po. Hindi naman ganong maalat. Hindi naman ganong matabang po. Okay. Yung timplada. Ayos po. Saka yung medyo mahangang-hangang ng konti. Tama lang. Tapos ngayon naman, lalagyan naman namin ng kunting suka. Ito po, yung suka. Pang pasarap. Sarap na. Pampasarap na po itong suka. Tama lang tumalab lang ang asim ng konti sa laman. Ayan po. Lagyan na po. Nangangamoy na po ang kanyang toyo at saka yung suka po na ilinagay, yung magic syrup. Ayan na po. Ayan. Ipula lang natin ng mga ilang minuto. Pwede na siyang hanguin. Dahil ito lang yung kanyang tubig. Tama lang. Sa laman. Ayos. Po. Takip mo na. Po, tatakpan na po. Yan, kung sino man gustong magpakuha sa amin, dito lang kami sa Fortune Island. Sana nahingi lang kami ng kunting tulong lang po kung sino magbibigay sa amin. Bibigay ng tip. Yun. Salamat po sa inyong lahat. Na, Kawaray Mix. Hila na kami ng pamundo. Yan kay mga ano lang yan. Pupunta na kami sa spot. 3 oras pa namin tatakbuhin. Talaga alas 4 na. Iwanan muna namin ang porton. Priority pa rin.
Nah, Kawaremix dito, nakarating na rin kami sa Bahurang Malapad. Pinahirapan kami maghanap sa amin Nebionix. Ang ka. Nagluluko yung apps. Ano namin? Dapat ko tayo yung mga kawarimix nga natin. Na. Kain na. Matitikman na namin yung chicken na adobo may tuyo. Adobo ni Bin Balasador. Yun na ba yan ang adobo? Amo na ini. Amo na ito. Amo na sa atong kuan ini. May adobo na. Amo na ganito yung adobo. Tubig ka rin, BR. Sige. Hindi namin ang kalawakan na. Hindi po tamang signal. Daanan na kami ng barko. Okay, mahulog yung maglulog at signal good man ito. Oh, yan. Kahigot. Ilang ba ng battery kayo mga kuya? Bago. Sobrang yun. Ito man. Oh. Ada na. Adobo na. Nakakaon na kamo. Oh, may tuyo. Ako niya na. Kainin na namin yung adobo na may tuyo. Okay. La. Si Papa na, si Papa. Kami. Oh, wow, dito madlos na. Oo. Nag-iritom na nga ni Tagiliran. Mawi doon sa 8. Adobo na may tuyo. Pag daw. Di na, Kawaremix yung adobo na may tuyo. Chicken. Chicken adobo. Chicken adobo ini. Kain muna kami. Babagsakan kami ng ulan na naman ng itim. Na, kain tayo. Kain mga Marimex. Ni Alex.
dami pang ulam oh. Di na uubos. Ito. Uy, ayun kayo. Barati. Oh, damo pa itong luto. Hirapan ni Binbalansador mag-uubos kanyang yung lutong ulam. Dalawa pa lang eh. Talagang paano sa Ado. ulam eh. Adobong pinamara na may tuyo. Talagang mga Patay-patay at tinigupait sabaw. Malamis. tamis.